Hi! We're done freshing up. And right now, we're waiting for our friends. Kasi lalabas kami, we're going to Shilin night market. And then afterwards, we'll go back here in Shilin area para i-check rin yung Shilin night market. Dala sila. Hi! So ito yung area nung aming hotel for tonight. Ito na yung sinasabi natin, Shilin Walking Street. Yun na. Okay, first stop, 7-Eleven, Hello Kitty theme. So we're walking dito sa Shilin Walker. Walking towards Shilin Station. Yep. So from Shilin Station, sumakay kami ng dalawang line, the green line and then the red line. So from Shilin Station, green line to Zhongshan, and then red line ng Zhongshan going to red line na Jiantian Station. Wala ko naman ng stop. 25. Finally arrived here in Shilin Night Market. Ayan, tingnan natin kung ano yung makakain natin for tonight. One box. 60. 60. Hi! So let's try yung mga binili namin dito sa Shilin Night Market. These are crispy chicken and pork. Pork lang to or chicken din? Oh, mix.
Hot. Ang matamis na. Matamis. Parang malambot yung meat. Yung powder niya, parang maalat na maasim. Ay, maalat na matamis. Balance lang siya. The next one, sausage with sticky rice. So, we ordered yung original. Sabi nila, rice daw. Oh no! Para lumabas. Ganyan. Twist. Lainip! Ang sausage na. Bakit ba? Parang may nutty taste. Yung rice niya, para siyang naka-balat din. Parang sausage din siya. Parang may balat ng hotdog. Ganun. Mainit? No. Nakita namin to kanina, pero meron ng isa, mahaba ng pila. So, nakita kami dito, parang nanay lang ang nagtitinda. So, doon na kami bumili. So, makakunti yung pila sa kanila. May mga feelings yun sa loob. May cucumber, tapos parang may mga herbs. Hindi ko alam kung anong gulay. Tapos parang may nuts. Sarap. Parang siyang ano. Parang siyang lumpiang sariwa. Pero sticky rice. Tapos sausage. Yung sausage niya, yung original sausage daw to, na Taiwanese. Sarap naman. Sarap. Matigas lang. Yung chicken, 60 NTD. Yung sausage with sticky rice, 70 NTD. Then we have pork bun. Tapos, para siyang niluto sa may pugon. Minit pa. Parang yan yung sikat dun sa rawon. For 70 NTD. Busog na busog ka na dito. Hati na kami ito pero mabigat na siya sa tiyan. So kung mag-isa ka lang, dinner na to. Ito, medyo maanghang siya. Pero ang sarap. Ang dami ng laman niya eh. Yung crust niya pala may sesame. Ay, parang pareho yung ano, yung laman na vegetable. Yun yung lasa. Parang siopaw. Ang lang. Parang may gulay. This is also 60 NTD. Sabi nakakabusog. Sobrang siksik niya. And my favorite. Much. I'm not sure anong klaseng mochi siya. Pero, basta may soy powder. Soybean powder. So, try lang natin isa. Ito, yung ganitong box. 60 NTD. Kukunin mo isa. Para...
Kumain ba ako? Go. Of course. Mochi. Sticky. Gooey. Pero hindi siya masyadong matamis. Try. Para siyang palitaw. Mochi. Sarap. Kapin mo. Maganda. Sobrang dikit sa alang-alang. Sarap. Puntahan lang namin yung mga kasama namin. See you later. Yung sausage sticky rice, dito namin siya nabili. Yan. Yan, yan siya. Yan. Ayan o. Shilin Sishan Temple. May daan tayong temple. Shilin Sishan Temple. Tapos, yan siya. Yan si nanay. Tanghulog. Isang ba? Ubusin ko lang. Pag-isip ako. Parang tamis eh. Oo. Yung strawberry mix mo. Ano naman? Maasim. What's that? Potato balls. Potato ball. Potato cheese ball. Ooh. Yan o. 60 NTD? Yeah. Ganyan nakarami. For 8 pieces. Pahinga lang kami saglit. Mga pagod na. Nandito na kami sa Carrefour Supermarket. Lahat lang kami 500 meters from Shilin Walk. Okay, dating gawi. Pasalubong shopping from supermarket. Nasa Carrefour tayo ngayon. Tingnan natin what treats can we bring home to our friends and families back in the Philippines. Kinuha mo na lahat? Oo, yun na. Abot mo na yung big. Yung kulang dito. Dalawa pa. Pinatira po ba? Wala. Ayun na sa taas eh. Papakuhanan na lang.
After stressful 2 hours of pasalubong shopping here at Carrefour, pabalik na kami ng Ximending. Ayan, namuha na kami namin. Which one? This one? Sarap! Sarap. Sarap ito. 120 doon isa, dito 86 na isa yan. Yay! It's almost 12. Buhay pa kami. Pero malapit ng malubat. Ayan. Namili pa kami ng mochi dito sa may Ximending. Kasi merong buy 5 take 1. Balik na tayo ng hotel!